tayo sa ano, Saudi. Dito sa sentro ng Nabwa. Pag ganitong Saturday dito sa Oran. Dami guys. Mangga lemon, mangga kamatis, mina. Daming tao guys. Ano ba ka di? Owa. Pagi? Ayun Bagnit. Kemenangan mina. Ano, diretso ba na ito? Balik na lang kita. Maghanap-hanap pa kita. Guys, daming tao guys. Kamote. Ano mo kaya? Daming tao guys. Manggabulinaw kita. Pang ano? Ganito ang kalakaran dito guys sa ano. Pag magbibili ng mga ganito ano, tawag dito. Magkano ang kilo niyan, Manay? Magkano ang kilo? Opo. Okay. Yan, saod dito sa sentro ng Nabwa guys. Yung mga taga Nabwa saan, magyan na sa di. Pag-araw ka din sa Sabado, saod. Kaya, makakamura kayo dito guys. Pag punta kayo dito ng ano. Yan. Sarap. Paminta. Bili na kayo, bili. Murang-mura lang. Daming tao guys. Kuya Jun. 5 peso na kalaka. Tama siya. Tali. Paglaw ka, galing na ako. Sige, mga Anong ganun yung Grabe. Tao dito. Pag ganito, ano, araw ng Sabado. Pero pag ganitong araw, dahil mura ang ano, mga bilihin. Balaw, pulinaw. Ito. Ito. 25 lang. Ay, nasa side dyan. Tuyo. May naman. Sadi ah. Maripagad sadi ah. Ayan. Pwede. Masarap nga ni bagayan. ano po, 1/4 lang. Saksak. Yan, sap-sap guys. Dami dito. Bili na kayo pag Sabado. Ito ba amo ba gadya masarap man lagi. Maray mo na. 300 pala. Grabe ano. Ay, tatuyo ko 1/4. Yan, artista daw pala si Manay. Ano po 1/4. Ito masarap. Pero po nga na 200 lang 1/4. Si Ma'am Joke ba baka. Ano manan? Ano lang po kayo? 1/4 pa. Ano lapat? Ano kaya to? Parang plastic ba? Guys, bili pa kami ng limon. Ito ba? Amo dia. Kasi. Mga mura guys. Ako ba? Let's go ah! Singkamas. Ito ba kada kulong ano?
Bili na kayo ng bright panty. $20 lang. Ayan guys, talong para sa walang asawa. Manay subo lang ang subo. No. Di nagadan din luag. Tari sa kilo ka di manay sa kado. Ada. Pera? Lagi palang 20 sana. Ayan guys. Namig bakal ka? Ako pa baga ko sa ito. Upak magalog. Hindi ba kayo ka? Camera po, 80 po, sada 70. Yan, ito lang pang ito. Ay, siya. Ako nga po, pangkat. Dalawang kilo ba? Sige na po. 2 kilong mangga. Magkano ang kilo manay? 70, dito 80. 80 daw guys. Kulang ka po at Tanglad ah. 2 kilo po. Yun guys. 2 pira? Iba mo siya pa din. Amboy glat Wow, tilapia. Ang laki. Ay, bumakal na lang ulit. Sumunod. Oh, titin baga. Crab. Guys, bibili pa kami ng kalabasa panglagay sa ano, sa kamote, talbos ba. Satu keturunan baik. Balik na naman. Iya. Kapabor ka. Kaya lang. Bili-bili na kayo. Tanghali na. Dapat ka ano kaya
Kalabasa. Te, bakal na te. Magpunta tayo. Tadi ah. Tadi siya na. Ay, maganda ka lang pagsak. O yan guys. Martes. Ngani? Bagay. Kuya Martes po, inog na ron. Sa Martes daw po, inog na. Ay, di kasi ako makasabi na. Di ako makasabi sa akin. Ilaw nga, pasapog mo na ako. Balik na sa nalugod. Sa di pa man ang pisto mo. Salamat. Tama man si Manoy sa baka. Sabi niya kat ni Manoy. Matis niya inog na ito palang di pa. No, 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 no. Mas jali. Ang dura sa dadaraon ta, malingawan ta. Sa tuti ko Manoy. Ano? On mo na? Tao na ako pa kita bakalon. Ayan guys, pauwi na kami. Bara-barato kami pag-aral kami. Saud. Ano sanay ka na mo? Matagal na ako pagpunta dito sa ngayon lang. Ngayon lang ako nakapag malingki dito sa sentro ng Nabwa. Maraming tao guys. Ano yan? Ayan guys, okay na lahat. Balik na lang ulit sa sunod na araw. Yan ang sasakyan ko guys. Oha. Yan. Dito yan sa Nabwa. Guys. So guys, kunin na natin itong ano natin para makauwi na. Daming tao kanina guys. Okay. So yun guys, hanggang dito lang muna guys ha.